Kahit tirik na ang araw rito sa Macabebe, Pampanga, kapansin-pansin pa rin ang iniwang makapal na putik ni Bagyong Dante. Dito sa poblasyon kung saan ongoing ang road at drainage construction, tumambad ang putikang kalsada sa mga motorista. Ayon kay Nardo Masangkay, taon-taon ay problema na nila ang baha at putik. Mahirap. Ano yung daan, pangit yung daan. Puro putik yung dinadaanan. Inaalala niya rin na magiging kalagayan ng kanyang tricycle kung laging susuong sa ganitong klaseng kalsada. Siyempre, masisira. Magkakalawang. Pero nauunawaan naman umano ng ilang residente ang sitwasyon. Mas magandang ayusin na ang kalsada imbes na lumala pa ang pagbaha sa lugar. Kasi pagka nagawa naman yan, maginawa na lahat kami. Pasensya, konting pasensya lang. Bukod sa maputik na lagay ng poblasyon, sa videong itong kuha ng isang concerned citizen, makikitang nagtutulak ng kanilang tricycle ang ilang motorista sa barangay Santo Rosario dahil pa rin sa putik. Ayon kay Macabebe Information Officer Lionel Ginto, magsasagawa ng pagtambak ang Municipal Engineering Office sa mga apektadong lugar. So ang immediate solution po na gagawin natin is naka-standby po ang mga equipments natin para po patagin yung baku-bako or yung putik. And then po mamayang gabi, meron pong darating na 20 dump trucks para po ibuhos yung yung base course or embankment para po mawala na yung putik at makontinue natin yung project. Dagdag pa niya, ngayong taon din nakatakdang matapos ang 4 million peso road project sa poblasyon at 12 million peso phase 2 road project sa Santo Rosario. Pagkatapos po niyan, magiging maginhawa na, matataas yung daan, wala ng putik, wala ng baha. Ang Macabebe ang isa sa mga coastal municipality ng Pampanga na taon-taon ay binabalot ng tubig tuwing panahon ng tag-ulan at lalo na kung sasabayan pa ito ng high tide. Rainiel Pawid, CLTV News.